guys! Welcome back to my channel, and today's video guys, gagawa ako ng adobo sa Sprite. So, very procedure at saka mga ingredients. So, ayan, papakita ko po sa inyo yung ingredients na kailangan natin. Meron akong 1 kg pork. So, hiniwa ko na yan, tsaka hinugasan. Meron tayong garlic, onion, star anise, kasi since wala akong bay leaf, so ito na lang yung ilalagay ko. At saka meron tayong black pepper. Meron tayong Sprite. Ayan guys. So, una natin gagawin, nalagyan natin ng asin ang pork. Ayan, para malasa siya. Tsaka, mix lang natin para yung asin mag-absorb, magkalat siya, equal ang ano niya, taste. So, ayan guys. So, ililive lang natin ng mga so, ayan guys, ito lalagay natin. Igisa lang natin sa walang mantika. Okay. Magda-dry kasi siya. So, lalagyan lang natin ng konting mantika. Ang tagal din naman ang laro ko ng mahilig kasi lumalapad pa na. Hanggang sa nakibot. Nakiro nakikita ko naman naka-adjust ka. Ayan guys. Lumabas na yung mantika. Separate natin yung mantika sa yung karne. Yung adobo, separate natin sa mantika. Yung mantika, tanggalin natin. Ay, ano ba yan? Ayaw talaga magkayan. Hindi pala kami dito. Garlic. Two cups of Sprite. Asman. Salamat, Pagi.
Good morning guys, happy tasking. Thank you for coming. Arya, hello. Sumama ba ako? OMG, di ko na kayaan. Lumabas ang 2:15. Anong gas? Half teaspoon black pepper. Iba kaya't sandali sa sayang 2 tablespoon oyster sauce. My God! Bakit yung 50 di ko na kayaan? Pabalik-balik 2 tablespoon light slices. I'm sorry. Miss out the 50 times. Oh, yes. Star anise. Pabalik-balik ko na kayanin sa kanila. Kasi ng 50 times. I hate myself. Okay. Hello, Anne of MFG. Half tablespoon salt. Happy tasking, Sissy Anne. MGF. Dragon Stable, thank you. Happy tasking, guys. Lagyan natin ng konting tubig ay. Ayan. Pizza man. Rude. Hello. Good morning. Good afternoon. Happy tasking, guys. Cook until meat become tender. Cook pa natin. Still back. Nikki. Good morning. That's the jingle bell. That's the jingle. Merry Christmas! Yes, Miles. Miles, Merry Christmas din. Thank you, Sisi. Naglalaro ako ng isti, Sisi. Nalalampasan ako ng malalaki. Nakakainis. Bantay-bantay ko na. Tapos pag dalingan ako, nakakikot na. Wala na akong nahuli. Agahang kasi yung sipi. Naglalaro. Nikki, hello! Na-addict na ako dito, sis. Tapos, nalalampasan ako. Naku. Ay. Biro mo naman, magsunod-sunod yung 50 at 25. Abang na abang ako. Tapos, lumabas lang ako ng saglit. Naghagis ako. Pagbalik ko, magkasunod ang 50 at 25. Naubos nito ang oras ko ay inuubos ni ST. Dapat binabayaran ako nito ng ni SM.
yan? Magtataya ako ng ano? 21, ang tatama, 10 lang. Eh di pa, panalo na sila. Sa Malaysia ako, Sisi. Ikaw, saan ka ba? Nakakainis yung cellphone ko. Teka. Wow, dito ka din! Saan ka dyan sa KL? Old Clown ako, sis. Oh, tigil kami na gumamit ng planeta. 65 years old ang uwi. Ayun talaga si Brado. Pag umuwi ka ng ganyang edad, baka talaga hindi ka na, ano, pabalikin, talagang good na. Dito na talaga antayin na, ano, kung ang buhok, ganon. Kung wala naman tayo, di na tayo makapag-enjoy niya. Imbes mag-enjoy pa naman tayo ng ano, konting oras. Nang aakit pa rin talaga itong pisting na babadya ka lang. Hayaan mo ko, lalabas ako. Ganon. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pag-ibig. Kung kahit na hindi Pasko, giling, ako'y lagi mong mamahalin. Pag-ibig ko'y ito. Time ko to. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Bro, welcome! Thank you sa palakol. Palaso pala.